May dapat ito, ano ito? Hindi na kami, wala na tao. Ha? Yan, pinakaano ako, kaya di na naman makapag-ano niya. Ano yung makalive ka? Sasirain mo ako. Ay, nabalik ka din eh. Di naman na rin. Pinakalit ka mga kaninang aga. Okay, ah. Ha? Huwag mo kanina? Okay, ah. Ah, ito na dito. Naba, nag-good lang. Live? Okay, pag-live kanina. Muray nga ni tayo. Ito pala tayo para makasal sa tulisan. Luluto pa Shanghai. Dapat Shanghai din.
Ma'am. Ma'am.
Kumburan. Hello, good afternoon. Greetings from Indonesia. Hi, made in Kumburan. Good afternoon. Thank you for coming. I'm busy. I told my friend in Indonesia.